Ay, may asawa na rin. Mag-asawa na rin. Ate Ugay, kamusta ka naman dyan? Okay ka lang dyan? Kung tour guide natin. Kain tayo, te. Nag-agahan ka, te? Nag-agahan ka? Anong ulam nyo kanina? Puro saging? Puso ng saging. Yan, mag-prepare na tayo ng ating pananghalian. Pagkanin nyo ka ay. Nagsibad mo kami tapos yan. Wala na. Kayo bago gusto niyo ulit magkape? Kahoy. Pagkatapos mo, ay oo. Pag maligo ka, malamig. Sobrang ganda dito, guys. Sanayra pa. Hindi tayo sinibag ko na ground. Lalo ka sa paggaw lang dito, kadilig nyo lang. Tapos ang ulam namin ay dilata. Sarap. Yun, nakakamis. Tapos inihaw. May ano din dyan, yung sausawan. Yung inihaw. Kain na. Siyempre, maghuhugas muna tayo ng kamay. Tara na, Ate Ugay, kain na. Si Ate Ugay nga pala, hindi ko makain ng ng isda. Hindi pwede hindi ka kakain tayo. Hindi kami alas dito pag di ka nagkain. Ito, pwede yan, yung chili manse. May tuyo na to. Ito na lang. May tuyo dito. May isda naman Manghang. Ano, naglasip lang ako. Kain po! Mga kadagan, mga kadugyat, mga kadogs, mga ka-GSM. Tayo mga ano mga kadagsit ako. Anong nangyari sa kamay mo, gal? Sa karot, guys. Nadali. Sabi kasi tignan mo yan. Ba't sa baso ka, te, ay? Si Ate Ugay. Sarap kumain, no? Sana all kumakain. Yun, maganda ng bagay. Ano ulam mo, te? Ha? Ito? Ulam mga kadun. May mga kadun. Ulam nyo. Quick nyo ah. Quick nyo ah. Hindi ka? Hindi mo rin kayo dito. Bukas yung maganda na. Ay, tapos na yan? Paminggo din yan? Sarap. Babalik kami dito. Hindi pa. Sarap kumain ng sardina.
Ugay ko. Ugay ko. Ugay Falls? Baklaw Falls? Punta natin sa sunod. Ito, Baklaw ko. Baklaw Falls. Baklaw tayo, Baklaw. Baklaw Falls guys. Ang May kain pa dito, oh. pangalan niya. Mga kadol. Nabisi ng dalaunay. Sino pa kanin? Bintang sardina sama ganito talaga. Kuan ko yung apat ng pantay. Nagpagkarat, nabagkas yung buto ka. Saan kayo nagkaroon, ano? Pagkaluto ba? Ako ganito. Dala ka ng face mamaya. Pag-uwi namin guys, kasama na Magaling naman na si Dana. Hindi lang namin sinama dito sa ano. Kasi mamaya pakayuan ka dahil ito oh. Mamaya dito oh. Ay, si Dragon Lady. Laging huli sa kayo na. Alam nyo? May ulam pa, baka iuwi mo pa yan. Uy, kagayang pangangkat oh. Ulam na. Lusin nyo na yung kanin. Oh, huwag kayo mag-iwan dito ng pan. Ron, saan ka ba Ron? Oh, ano ba? Ano na kayo naman Ron? Nung, kain ako. Kain ako dito. Kain yan. yung aso ni Dide. Ano na yan? Dito na yung aso na. Dito guys yung aso ni Dide. Malaki na. Ay, nagkasakit. Sabi ni Ganyo po, ba't may mainit ka daw na ano, kung nagpamilip tayo, ba't ba hindi nilihan ng kasalubong yung aso mo ang sabi daw. Pero hindi ginayawan yun. Sabi ko, di kaya si aso na yung tayo. Kaasinit ng aso. Kasi pa dyan yung aso, sabi niya. Kaya tingnan si Dana. Walang kasalubong. Gaya, nandito yung aso ni Dide. Kung hindi ako alam. Dito pa yung aso ni Dide. Ano pangalan mo, Dugay? Dugay. Siya po yung ginauwian ni Dide ng mga tira-tira kalimango. Ayaw po talaga yung aso ni Dide na nila. Ito talaga. Malaki na. Yan, nahuli ang kadugyot. May nakatalo rin pala sa atin, Je. Mayroon pa. Kung mga kadugyot na kasalo sa akin. Kala ko tayo mahuli eh. Maligo na kami guys. Oh my God!
Pagkamarmal kaya. O ano, maligo na rin kayo mga kadugyot. Ay, sus. Ito nga ang pinunta natin, tapos hindi kayo maligo. Dikitak!
Siyempre guys, dapat may ano tayo dito, picture sa magandang view. Ayan, si Ate Madonna. Oh, Jay, ikaw naman. Konti pa sa inyo. Ayaw ka ba? Hindi, magpapisan Siyempre pa sa hindi naligo. Hindi. Malamig. Nabasa kasi yung damit. Nabasa yung ano. Bro. Ano mo yung mga kadugyot guys? Oh, nagpapapicture din ang mga kadugyot. Nag-antay nang mag-picture na Nag-chismis tayo mag-picture eh. Oh, ayan guys. Bale, pauwi na kami. Nagpiprepare na kami sa aming pag-uwi. Ayun, may nagabihis na doon. No, Je, silip na, Je. Ayan. Si Ate Ugay, okay ka lang, te? Nainis na ka sa amin? Hindi. Mabait yun si Ate Ugay. Huwag kayo mag-iwan ng plastic dyan, ha? Bawal. Hindi na tayo makakabalik dito sa sunod. Tara guys, let's go! Baba na naman kami doon sa malalim. Ang harap kaya parap. Oo, lala. Kabibilis nila guys. Nahuli na kami. Ayun. Ayun siya. Ganda oh. Mantay na. Malapit na sa bukog yun, no? Ay, sa mantay. Arusit diba to? Ayan, pahinga muna sila. Kala mo pagod. Malapit lang pala to. Kahit makalimang balik pa. Ayun na yung salapay guys. Oh. Yung mga bahay-bahay nila. Saka na ilaw-law, antay ka na ilaw-law. Kaya nga. Mas malapit pala yung dan. Buti hindi natin diniretso yung nakit-akit yung ano na yun. Dalawang balik siguro. Ano yan? Oh, landslide. Diyan kami guys galing Mayroon oh. siyang kunting Diyan kami kuwan, tapos galing. biglang nagpaganon. Biglang nakakatakot. Biglang nakikita sa ano, dyan sa baba. Ito pala yung nakikita natin sa Monteklaro na puti. Oo. Wala, di ka pili ka. Yung may palawan yung baba niya. Hindi kaya. Hindi kaya na. Masyadong mataas. Ano, bagsakan mo? Puro bataw. Magpatayo kaya kami ng kubo dito guys. Oh. Ito ituloy na lang kaya natin to. I-repair natin. Ano nang sana? Saan na? Tao po. Parang wala mang nakatira. Ayun na ang ano kasalapayan. Dali na yan, tabasan na. Doon tayo magkasukuha malinis. Wala nang nakatira dito, Nad. May manok oh. Wala siguro nakatira dyan, no? Wala na. Hindi ba magpatayo dito ng kubo? Ay, sinabasan natin kanina. Ayan guys, kumukuha sila ng ano, talbos ng ano, taluyot. Bali-balik squad. Magsaluyot tayo guys, oh. Ganda, oh. Ito oh, saluyot aso. 'Di ba? Ito saluyot. Ayan oh. Saluyot aso to kasi pula. Pag kinain mo daw yan, magtahol ka. Dawa na yung pasalubong niya sa nagigay. Oh, kasama. Kasama. Bali ka kasundaan, ni tapawang. Sabi mo nga Arlan kasama. Sige, katil kayo. Kadwan nyo. Laog tayo dyan, papaya. Ipaksiw daw ni Gigi. Ayun lang sa inyo.
Ang Panginoon, butat at damat sira-sira. Ayun na guys, oh. Sarap, oh. Oh, diba? Naligo lang. May take out na sa lulo. Masat ko ano masikkarod. Kapido ko lang. Bakit kasi padaldalapos di na? Kung aso masip karot. Ay, kung ahas ang masikaraw, kunin ni Anlod. Oh, ay masidad na. Padaldalapos, nga sawa. Kanang kaman. Kunana, ni kadagyan. Dati na kaya. Eh? Kawan? Daw. Kula? Ang taray, ano? Dalawa kami ng balon. Huwag na Oh, kami sa kaputan subscribe eh. na kayo dyan, guys. Sabi yung bulat na. Oh, ayun guys, nandito na po kami kila Dana. Yan, harap na harap nila yung falls. Oh. Yan. Gas muna tayo. Nangingitim ah. Nangingitim ang BFL at kadugyot. Ganda ng punta oh. Yan guys, bali pauwi na po kami. Salamat po sa panunood sa aming YouTube channel. At sana po ay nag-enjoy po kayo sa aming ginawang adventure ngayong araw. Kayo guys, nag-enjoy ba kayo? Yes! Enjoy. Oh. First time namin siyang first time namin maka-akit sa ganung klaseng falls. Bali, kasama na natin si Dana. Pinersa na namin siyang iwi. Dahil Magaling ka na ba talaga, namimiss na Dana? namin si Dana. Magaling ka na ba talaga? Opo. Opo, hindi. Okay, wait lang guys ha. May magdadaan eh. Naalala niyo yung ganyan yung kariton? Tapos isokluban lang kasi ni Papa ng van. Okay, continue. So, ayun guys, muli, thank you so much. Ayan, sa mga solid subscribers namin dyan, please subscribe the Kadugyot Vlog. Ito po kayo nilang YouTube channel. Ping! Ayan, sana supportahan nyo rin po sila tulad ng pag-support nyo sa DFL. Pakikilala ko guys. Pakilala ko sa inyo guys yung Team Kadugyot para makilala nyo na rin sila isa-isa. Ayan, ito si Poging-Poging, Kadugyot Anod. Yan, no? AKA Kadugyot Anod. Anak po siya ni Auntie Paseng. And then ito si si Janjan AKA Butet. Ito naman si Arap AKA wala siyang AKA. Siya si anak ni Auntie Ligaya. And then ito si Ronron AKA Paparon. hindi, ano nga yung luko-luko niyan? Iwan. Ay, tabuka, anak ni Ugsa! Ayan, anak ni Ugsa. Ayan, tapos sunod si Marlon. Ayan naman yung kapatid ni GJ. Ayan guys, yung aso ni GJ. Ayan yung inuuwian niya lagi ng pagkain pag nag-aawit kami. Then next si Dandan. Ayan. Tapos last si Alex, anak ni Auntie Pasing yan. Meron pa silang dalawang dalawa ba? Tatlo. Tatlo pa. Meron pa silang tatlong member, bali hindi nakasama dahil may ginawa. So next episode po pakilala namin sa inyo. Thank you po. Thank you po. Bye.